Para sa ating video, magluluto tayo ng kakaibang version ng palabok. Ito yung crispy at sosing-sosi pa. Siguradong magugustuhan to ng buong pamilya. Welcome sa Panlasang Pinoy! Magluto naman tayo ng crispy palabok. Ito yung mga sangkap na gagamitin natin. Sotanghon or rice vermicelli, ground pork, shrimp. Ang gamit ko dyan yung hilaw pa ha. Smoked fish flakes or tinapa flakes. All-purpose flour. Yan yung harina. Onion powder. Ground black pepper. Kailangan din ng annatto powder dito. Pwedeng annatto oil ha. Water. Kailangan din natin syempre ng Knorr shrimp cube. At para sa topping, gagamit tayo ng nilagang itlog, ng chicharon or pork rinds, tostadong bawang, lemon, at ng dahon ng sibuyas. Ito naman yung kumpletong listahan ng mga sangkap na yan. Tara, umpisa na natin! Pine-prepare ko lang yung mga sangkap. Hinihiwa ko lang yung lemon into wedges at yung dahon ng sibuyas naman, hinihiwalay ko lang yung white at yung green part. Yung white part, gagamitin natin yan na panggisa. Itong green naman, yan yung magiging topping natin. At itong itlog ay hinihiwa ko lang into wedges. O ngayon, ready na tayo para pakrispihin itong sotanghon. Kailangan lang natin itong i-deep fry. Mainit na mainit dapat yung mantika. Kung meron kayong thermometer, gamitin ninyo. Dapat nasa at least 350 degrees Fahrenheit. Sabay prito na natin kaagad. O, di ba? Parang cropek lang yung piniprito natin. Bigla na lang umaalsa. Niluluto ko lang yan ng mga 45 seconds. Ganyan lang kabilis at nilalagay ko na sa plato ng may paper towel. Pagkatanggal natin sa lutuan, siguraduhin lang natin na napatulo na natin mabuti yung mantika. Tapos, ipapa-cool down ko lang ito. Mukhang sobrang crispy na talaga, no? Sobrang na-curious ako Gaano ba talaga ka-crispy to? Crispy nga, no? Okay na yung noodles. Etong hipo naman. Niluluto ko lang tong mabuti. Pinapakuluan ko lang. Ito lang yung pagkakataon na lulutuin natin yung hipo na, kaya dapat sigurado lutong-luto na to. Pinapakuluan ko lang to ng mga 1 to 1.5 minutes. Pwedeng umabot siguro hanggang 2 minutes, depende sa laki ng hipon. Basta hanggang mag-orange lang yung outer part. Halu-haluin lang natin yan habang pinapakuluan para maging pantay yung pagkakaluto. Tapos ay tinatanggal ko na kagad. At nilalagay ko lang yan sa isang malinis na bowl. At yung pinagpakuluan na tubig, itatabi ko pa yan. Dahil gagamitin natin yan sa paggawa ng sauce. Nako, nakaka-excite na, no? Pero bago natin gawin yung sauce, ipi-plate ko lang muna itong sotanghon along with the toppings. Pero instead of toppings, magiging sides na yan, dahil sa gilid lang natin ilalagay. So, nandyan na yung hipo na naluto natin along with the green onions, yung toasted garlic. Nandyan na rin yung itlog at eto na. Pwede na nating iluto yung sauce ngayon. At pinagsama ko na rin yung lemon dyan. Siyempre, no? Pwede tayong gumamit ng kalamansi. Kung gusto nyong lagyan ng toasted garlic at green onion itong crispy noodles, feel free to do so. Okay yan. Tapos yan, gusto ko dito yung maraming chicharon. Kaya yan, pinapalibutan kong mabuti. Okay na to. And at this point, pwede na nating kauwin itong ating palabok sauce. Kumuha ako ng mantika na pinagprituhan kanina nung sotanghon. Tapos dyan ko naginisa yung white part ng green onion. Pinapalambot ko lang yan. Parang yung nagigisa lang tayo ng regular na sibuyas dito. Pinapalambot ko lang yan habang hinahalo-halo. At pagkatapos ay nilalagay ko na dito yung ground pork. Ito yung giniling na baboy. Pwede kayong gumamit ng giniling na manok dito. Or kung ayaw nyo talaga maglagay ng any protein, pwedeng optional na lang din to. Ibig sabihin yan, kahit walang ground pork, okay lang din. Iginigisa ko lang itong ground pork hanggang sa maging brown na. Lahat ng kulay. Tipong brown to medium brown para talagang lutong-luto.
Guys ha, make sure na kapag nagigisa tayo ng giniling, hinahalo natin ito palagi. At pinaghihiwalay natin sa isa't isa. Syempre no, para hindi mamuo. Minsan nga gumagamit ako ng potato masher kasi minsan challenging, di ba? Okay naman, effective, o di ba? Mas madaling mapaghiwalay yung ground meat. So okay na to, nilagay ko na yung tinapa flakes. Etong tinapa flakes na nagbibigay ng signature flavor ng palabok. Kaya importante ang sangkap na yan. Pagkalagay, hinahalo ko lang. At itinutuloy ko lang yung pagluto dito ng mga 30 seconds. Mabilisan lang yan. Sabay lagay na ng annatto powder. Ito yung tinatawag natin na hot sweaty powder. Kung wala kayong ganitong ingredient, okay lang yan. Gamitin ninyo annatto oil o hot sweaty oil. Or kung wala pa rin, annatto water naman. Diba? Ang dami nating alternative ingredients. Kung annatto oil yung gagamitin ninyo, yun yung gagawin natin na panggisa. Sa umpisa pa lang, doon na natin igigisa yung daon ng sibuyas. Kung annatto water naman, maya-maya natin ilagay yan. Naglagay nga pala ako dito ng harina. Yan yung all-purpose flour. At ang purpose nga ng all-purpose flour na yan ay para palaputin yung sauce. At eto na, yung ating Knorr Shrimp Cube. Yan naman yung magbibigay ng buong-buong lasa ng hipon dito sa ating palabok. Kaya siguradong malasang-malasa to at masarap. Kinakrush ko lang yan tapos sinahalo ko na with the rest of the ingredients. At yan, okay na to. Pwede na nating ilagay yung tubig dito. At yan yung ginamit natin kanina sa pagpapakulo ng hipon. Kaya may konting lasa na kumapit na dyan. Hinahalo ko lang muna to at pinapabayaan ko lang na kumulo. Mapapansin ninyo, unti-unting lalapot yan. Tinatakpan ko lang muna tong lutuan natin para mas mapalambot pa yung ground pork. Niluluto ko lang ng 5 minutes. Naka-low heat lang tayo ha. And after 5 minutes, sakto na to. Mapapansin niyo, okay na yung consistency ng sauce. Saktong-sakto yung lapot. Ibig sabihin, pwede na nating timplahan. Yan, naglalagay ako dito ng onion powder. May makakatulong yan para magpalasa, pero optional lang yan Tapos yan, meron tayong ground black pepper. At naglalagay din syempre tayo dito ng patis. At pwede rin kayong gumamit ng asin as an alternative ingredient. Hahaluin ko lang itong mabuti at okay na to. Pagdating nga pala dito sa sauce, dapat mainit na mainit to Ililipat ko lang ito sa isang gravy boat or pwede ninyong ilagay sa isang bowl. At dahan-dahan nating ibuhos dito sa ibabaw ng crispy noodles. Ipapaalala ko lang uli dapat mainit na mainit yung sauce natin para okay talaga yung maging resulta. Meron pa pala ako ditong extra, dahon ng sibuyas sa tostadong bawang. Ilagay pa natin sa ibabaw yan para mas masarap. And I'm sure yung iba gustong-gustong maglagay ng mas maraming seafood sa palabok. Ano-ano ba yung mga seafood na pwede nating ilagay dito? Pasuggest naman O yan, okay na to. Ito-toss ko lang ng mabuti para lang mahalo natin lahat ng mga ingredients. And by also doing this, mas madidistribute natin yung sauce sa noodles. Pinipigaan ko rin ito ng lemon. Pero kung may kalamansi kayo, syempre mas okay yon. Tapos ay tinotos ko lang uli. Oh, look at that! Ready na to! Tara, tikman na natin. Ang sarap! Sana masubukan ninyo tong ating crispy palabok recipe. Tara na, kain na tayo.